Hello, what's up mga kapre, and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated. So ngayon ay pakikita natin yung aking alagang broiler na 45 days at ang paggagawa natin ng broiler house. I-repair lang natin yung ating lumang broiler house dati. Okay, so start tayo. Tingnan natin in 5, 4, 3, 2, 1, let's go! So ayan mga kapre, ang ating mga alagang sisiw. So bali sila ay 1 week tomorrow. So mga ilang araw na lilipat natin sa mga kulungang malaki. So, separate natin yung mga medyo maliliit pag nilipat natin para hindi sila maiwanan sa paglaki. So, sa ilalim niya mga kapre, yung ating improvised na dryer natin. So, dahil dyan ay iwasan natin yung mga langaw. So, hindi sila nakakapasok dahil mainit. Tapos yung mga ikot na yan ay ginagawa natin compost. Susunod ko pakitang sa inyo yung compost na ginagawa natin. So, day 2 tayo ng paggagawa ng ating broiler house, kulungan, pagre-repair. So, ayan, pinalitan natin yung mga kahoy na medyo nabulok na. Okay. Panilagyan natin ito, bumili tayo ng alutsina para medyo mura-mura tayo. So nagamit natin medyo motivated tayo. So yung mga materials na ating gagamitin. So ayan, tingnan natin ito ay mga dati ng mga ginamit na kailangan na natin itong palitan dahil ito ay mga kukulamber. So, yung kukulamber kapag nabasa medyo madali silang masira. Pero pag hindi naman sila nababasa ay sobrang tigas naman. So ayan. So bali inangat natin ng konti ang ating kulungan para so mas madali maglinis dun sa mga ilalim.
Okay mga kapre. So ayan. Tuloy lang natin ang ating pagre-repair. Para natapos natin to ay pwede nating ilipat ang ating mga sisig. Shout out nga pala sa aking number 1 fans. Yan, ano dyan, nanonood? Leia? Anong pangalan mo? Rock. Harating dito. Kailangan natin matapos yung pagre-repair ngayon kasi may pasok na ako bukas. Pagkapos si tatay, Magre-report na. ipunta na ulit sa trabaho. Para sa pera. Oo. Ano ba yun? Boo! Dahil yung pagkap. Bahay na kami dito. Okay. Putol. What we do here is go back. Okay. Kailangan natin ng maliit na martilyo.
So ayan, pag medyo nagugutom, eh ano tayo dyan? Merienda, yan o, manunungkit lang. So bali, ito nga pala yung ano natin, yung ating gagamitin para sa kanyang painuman. Okay? Para hindi laging nababasa at less space. Okay, para sa ating mga manok. So kailangan din medyo mapuno ang area. Paano nyo mainit para medyo malamig yung klima.